Tahu nih. Lah, sedaag mga manok diri. May maning kawaton. Taysa. Mura magnaitaw. Asa man to ko sungkot? Ay, nara. Tay, kapantay man. Ay, pero okay ra kay buta man. Nabay tawo? Tao man ron. Lah, tahu. Balaan ko ani. Tao gila bawa. Sakpan na juga tawo waron. Ay tao. Huwag tok man to. Huwag gitaw jod. Puli, may ane puli ko. Ay, salamat jod in taon. Kapangawat ko ani. Ngawat ko manok. Bigla sa ilang manok dili. Taysa. Manok maron ako jod. De? Tao jud ron. Sakpan juga tawahan na ron. Panitin ko juga. Kanina ra day ka ha. Tao. Sakpan panitin ko. Puro na nga hurot nga kung manok direct pangawat di ay. Ando ka na ako ron. Kaysa. Hay. Makitaan ka ron tawhana ka kawatana ka. Paniting ko juga ron. Kaysa. Sa man patiis? Abati. Ataw dyan eh. Sa. Baka abog buko. Bahay guro ning kawatana ba? Eh? Kahoy man dai. I am wrong. Kahoy, sorry. Kit ang ako para na paniting ko. Ito yun ni Ron. Dire mo rang babaw mang ang so. So mo mura magilago to. Tahu dili. Tira na ako. Sakpan dito karatawanan. Fighting ko yung karon. Murag na rin dito. Wala. Hey, what's up yo mga ka-idol? So, thank you dahil tinapos niyo po ang video na ito. So, ngayon, shout out muna tayo kay Asiber Sulaba. So, ngayon,
shoutout ko pala ang mga kasamahan namin. So, ikaw gaw, sino yung shoutout mo? Oy, shout out ko ni Janvic Montisa. At ito pala kasama ko, yung kapatid ko at yung pamangkin ko. So, ito siya yung camera woman namin kinaso. Kaya mga ka-idol, so thank you po sa walang sawang pagsunod. Hanggang sa susunod na episode ng ating video. Bye-bye!